Sige po, daan lang. Dali lang. Gusto ko lang mga gamit. Sorry ka.
sorry po. Part 2. How is your back? Is it okay? Okay. Ano start na lang? Let's record the remaining of their game. Matagal natin dati ko nakikipag ako. Lagi ako nag-record at in-upload ko. Inuman nga, baby. Wala pa, waiting pa kayo. Papagya, sige. Sino ka ba? Magayon, sino na? Boss, pasensya ko na ako kung mag-enjoy ha. Yo, may sa... Level B kasi agad eh. Hindi mo din kayo. Ano ba ito pwede na? Wala lang ba? Di ba? mix and curl. Sorry. Relax yun. Nasilip ko na yun. Nasilip na ako kasi. Pero if pwede, i-step, i-answer.
Control mo lang.